Larry Gadon live dito sa PTV. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga kababayan sa abroad, lalo na sa mga OFW. Ngayong gabi, samahan niyo ulit ako sa loob ng isang oras na talakayan tungkol sa mga usapin at pangyayari sa ating bansa. Hihimayin din natin ang mga programa ng ating pamahalaan para sa bawat Pilipino sa bagong Pilipinas. Ako ang inyong Papasec or Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon, at ito ang Larry Gadon Live! Para sa ating unang issue ng bayan, umabot sa 35 proyekto na nagkakahalaga ng 47 billion pesos ang naaprubahan ng Board of Investments mula January hanggang February 2026. Mas mataas ito kumpara sa bilang ng mga proyekto noong nakaraang taon sa parehong panahon. Ayon kay Trade Secretary and BOI Chairman Cristina Roque, patunay ito na patuloy ang tiwala ng mga investor sa ekonomiya ng Pilipinas at sa priority projects ng pamahalaan. Napakaganda nitong pangyayari na ito sapagkat ang pagtaas ng mga bilang ng mga proyekto tungkol sa industriya ay nagbibigay ng napakarami libu-libong trabaho para sa ating mga kababayan. Kaya naman, ang na-achieve natin sa under Marcos administration ang pinakamataas na bilang ng employment rate sa loob ng 20 taon dahil na rin sa patuloy na pagtitiwala ng mga investors dito sa ating bansa at dahil na rin sa mga programa ng ating pamahalaan tungkol sa industriya. At para naman sa mga maliliit na negosyante, inilunsad ng Department of Trade and Industry ang 4 billion pesos na MSME Business Fund kung saan ay makakautang ang mga micro, small, and medium enterprises ng walang collateral para sa 5 milyong piso na loan. Nagsisilbing tulong ang programa para sa mga MSMEs o ang micro, small, and medium enterprises at upang ipagpatuloy ang kanilang operasyon sa kabila ng hamon sa ekonomiya dulot ng krisis sa Middle East. At dala na rin ng ating adhikain ng Pangulo na lalong pag-tingin at palakasin ang MSME sapagkat ito ay nakapagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Sa katunayan ay mahigit 95% ng ating employment or workforce ay nanggagaling sa mga MSMEs. Kaya ito ang isa sa mga unang-unang adhikain ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang MSMEs. At itong 4 bilyong piso na inilaan ng DTI upang ipahiram sa mga maliliit na negosyo ay nagpapatunay ng adhikain na yan. At bukod dyan ay meron pa tayong yung tinatawag natin na Small Business Corporation na kung saan ay yung mga existing na negosyo na maliliit ay pwede nila itong palakihin sa pamamagitan ng paglo-loan sa Small Business Corporation. At bukod dyan ay meron din para sa mga farmers at mga fishermen. Kung inyong maalala ay meron tayong tinatawag na agrisenso na inulunsad ng Land Bank noong nakaraang 2 taon at ito ay nagbibigay ng mga agad-agaran ng mga loans para doon sa mga small farmers and fishermen. Kaya napakaganda ng ating mga hinaharap sa ekonomiya sapagkat ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay patuloy na nagtatrabaho upang ating maibsan ang kahirapan. Pangatlong issue ng ating bayan na itala ang paglago ng sari-sari store sector sa Pilipinas noong 2025. Ayon sa isang pag-aaral, ito ay umabot ng mahigit na 213,000 na ang tindahan ang aktibong gumagamit ng isang mobile system or apps na tumutulong sa kanila o pagre-record ng benta mula sa Metro Manila. Napansin din ang pagdami ng gumagamit nito sa mga probinsya gaya ng sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at sa Negros Island.
Ang programang ito ay lalong nagpapaigting at nagpaparami at nagpapatibay sa mga negosyo ng mga sari-sari store, yung mga maliliit na tindahan sapagkat naging systematize na ang kanilang mga pamamaraan sa pag-order, sa pag-track ng kanilang mga stocks at yung pag-order sa mga suppliers ay kanila nang mas madaling nagagawa ngayon. Pati na rin ang pag-record ng kanilang benta. Ano ang kahulugan nito? Bakit ito importante? Ang isang negosyo na maganda ang pagpapatakbo ay lalong lalago at habang lumalago ay umaasenso ang ating mga kababayan at nagkakaroon ng mas maraming trabaho at lalong umiikot ang ekonomiya. At panghuli sa ating issue ng bayan, naging mainit ang usapin nitong mga nakaraang araw tungkol sa kalusugan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Gaya noon, maariing pinabuluanan ng Pangulo ang mga paratang at mga maling impormasyon tungkol sa kanyang kalusugan. At binalaan ang mga nagpapakalap ng fake news. Kinumpirma rin ng Department of Information and Communications Technology na tukoy na nila ang mga nasa likod ng mga ito. Ako mismo ay nagkaroon ng personal na experience na nakasama ko ang ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Jr. sa isang event sa Bataan noong araw ng Kagitingan, 84th araw ng Kagitingan sa Mount Samat, Bataan, at kung saan kami doon ay nagkasama. At siya pa nga ay umakyat ng halos 3 palapag ang taas ng tuloy-tuloy at nag-alay ng bulaklak at dasal doon sa ating mga namayapa na mga bayaning sundalo. Kaya lahat yan ay pinabubulanan ko. Ako mismo ay nakasama ko ang Pangulo at napakalakas ang kanyang pangangatawan at ang ganda ng kanyang kalusugan. At nag-usap pa kami at pinag-usapan namin ang tungkol sa mga iba't ibang bagay na kung paano mapapaunlad pa ang ating bansa. Samantala, dahil pa rin sa pagpapatuloy ng sigalot sa Middle East, patuloy pa rin ang epekto nito sa bansa. Kabilang na dyan ang sektor ng edukasyon. Kaya maya-maya sa ating pagbabalik, makakasama natin ng live sa ating programa si Dr. Shirley Agrupis, ang Chairperson ng Commission on Higher Education or CHED. Aalamin natin ang mga ginagawa ng CHED para matulungan ang ating mga kababayan ngayong naaapektuhan ang ating bansa ng pagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan. Kaya tutok lang, magbabalik pa ang Gadon Live! Pleasant Friday night. Greetings, folks, friends, my fellow weekend warriors. Proud Filipino Bernard Fer here, who's widely pleased to bring you a recap of the major stories both here and abroad in a week just past. As always, the nation's top newsmaker and government's busiest body was a man, about town leading project launching and spearheading relief aids to the sector hit hard by the lingering energy crisis. But then, the president kicked off his working week by showing up and facing the media to put to bed all questions and doubt on his alleged failing health and sickly condition in front of the suspect yet eager media. And so he came to speak before the media on Monday afternoon to deliver a statement on the excise tax and fuel, which he prefaced with a few jumping jacks on stage, but dwelt first on refuting his allegedly dying state and even issue a challenge to those spreading lies on his health and to join him at the gym. The statement before the media came at the heels of the Malacanang press corps issuing a strongly worded statement deriding the critics and conspiracy theorists who allege being paid hacks ordered to cover up the truth on the president's physical health. Later on, the president went off, Mike and jogged several meters and the palace grounds with the media on his tail.
On Tuesday, the President presided over the third session of the Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport Committee for more measures to alleviate the plight of the sector hurting badly for the extended global energy crunch. What they came up with a 10 peso discount for every liter of diesel fuel public transport drivers gas up with the pump. The discount scheme augments drivers earning from the service contracting scheme that kick off also this week that pays drivers registered with the program on the mileage arrangement plus whatever they collect from a 20% discounted fare arrangement on their passengers. In the afternoon that day, the President gladly received an envoy from the Gulf state who came calling to present his credentials at the latest diplomatic representatives from the oil-rich Sultanate, which lies at the point front end of the Strait of Hormuz. The President's welcome of His Excellency Nasser Said Abdul Al-Manwan reaffirmed a tenet of the country's foreign policy, which declares the Philippines as a friend to all and foe to none. Oman is one of the Gulf states. The country relies on its crude oil and refined petroleum needs. The President Ferdinand R. Marcos Jr. graced the Bayanihan para sa Balikbayan Manggagawa National Reintegration Network Regional Fair and Balikturo, a hero's journey way home in Tacloban City. According to Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Gakdak, the activity is a whole-of government approach that brings together various agencies in a one-stop shop where overseas Filipino workers can avail of government services, apply for livelihood assistance, explore local and overseas employment opportunities, and access social protection, including psychosocial and mental health support. The fair also facilitates beneficiary profiling and registration to ensure appropriate referrals to government programs and services. President Ferdinand R. Marcos Jr. led the launch of a reintegration program for returning overseas Filipino workers during a regional fair in Tacloban City. The Bayanihan para sa Balikbayan Manggagawa National Reintegration Network Regional Fair, organized with the Department of Migrant Workers and other government agencies, brings together services aimed at helping OFWs building their lives. It offers employment opportunities, livelihood support, and social services, especially for those affected by the crisis in the Middle East. Also highlighted is Balikturo, a hero's journey home initiative by the Department of Education, which helps displaced Filipino teachers abroad integrate into local workforce. Reaffirming the administration's commitment to addressing food security, President Ferdinand R. Marcos Jr. led the distribution of the Biyayang Bigas para sa Maynila program at SM Manila in the city of Manila. The program is implemented through the Local Government Support Fund, enabling direct allocation of funds to local government units to accelerate assistance delivery. As of April 16, the national government has released approximately 15 billion and about 80,000 beneficiaries in the city of Manila are set to receive 10 kilograms of rice 6 times a year. In his remarks, President Marcos Jr. said the program is part of his administration's goal to eliminate hunger among Filipinos. He emphasized that food, particularly rice, remains a top priority for meeting the public basic needs. The program will be expanded nationwide as the government continues to monitor the impact of the Middle East crisis on oil prices. One is flamboyant, outspoken, and unabashedly proudly, who loves to flaunt his achievements and put to full use his executive powers as heads of states of the most prosperous country in the world and commander-in-chief of the most lethal military force on the planet. The other is diametrical opposite, reserved, quiet, unassuming, but firm, and unyielding when speaking on behalf of the gospel and a leader of a religious group of at least 1.4 billion followers. This week, they found themselves in the verbal jolts
when Chicago-born and raised Pope Leo XIV reminded the U.S. President and his defense chief not to invoke the name of God in their bombing and airstrike campaign that maim and murder innocent lives. U.S. President Donald Trump countered by accusing the Pope of being part of the radical left and being weak on crime, even saying the Pope wants Iran to have its own nuclear weapons, all of which are absolutely false. But the Pope, who is on an evangelical tour on Africa, says he will always preach the gospel of peace and kindness, adding he has no fear of U.S. President Donald Trump and his administration. And we have come to the end of tonight's show. Join us anew next Friday for another Viewer's Digest of major stories here and abroad in a week in review. Bernard Ferry here, wishing you all a mighty fine weekend, and thank you for watching the Global Roundup. Nagbabalik ang Gadon Live. Bisita natin ngayong gabi sa ating programa si Commission on Higher Education Chairperson Dr. Shirley Agrupis para pag-usapan ang kanilang mga programa o reforma para sa ikauunlad ng sektor ng edukasyon. Magandang gabi, Chair Agrupis. At maraming salamat at kayo ay nakarating dito sa aming programa at pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon. Napakahalaga na mapag-usapan ang edukasyon at ang inyong ahensya, ang Commission on Higher Education ay talagang napakahalaga ng tungkulin para sa ating mga kababayan. Kaya ang aking unang tanong ay kamakailan lamang ay inaprubahan na ng CHED ang pagpapatupad ng full online learning ngayong nasa ilalim ng state of energy emergency ang bansa. Chair, Dr. Agrupis, pwede nyo bang maipaliwanag pa ang tungkol dito? Unang-una, gusto ko pong magpasalamat sa PTV, lalo na sa program ni Secretary Larry. Magandang gabi po sa inyong lahat. Tama po, noong last week, nag-issue kami ng CHED Advisory number 117 to make clarification sa lahat ng aming higher education institutions sa bansa. Ito, ang laman nito ay to implement yung previously approved learning continuity plan namin covered by CMO4 in 2020, CMO 6 in 2023, and then CMO 4 enhancement noong 2022. So lahat ito ay naglalaman kung paano ang higher education institution ay magpa-implement ng flexible learning. Maliwanag po sa policy namin na depende on the capacity of the higher education natin. Sa guidelines namin noong panahon ng pandemic, kung private ka, you are given 50-50. 50% online, 50% on-site or face-to-face. And then sa mga state-funded government university and colleges ay 75-25. 75 ang face-to-face and 25 ang online. But because of this crisis, na talaga naman ibang klaseng itong pandemya ng crisis, kasi nasa sagasahan ng mga estudyante, if they are forced to report na magbabayad ng naging tripleng pamasahe, ay talaga naman pong masasagasahan sila. And then, on top of that, yung paaralan naman, sobrang man tumaas ang kanilang mga pagbayad ng kuryente. So, ang ginawa po namin, taking advantage of the already existing learning continuity plan na na-develop na nila, ay nagbigay kami ng advisory na ang laman nito is that we will give now full wisdom and authority of the higher education institution to evaluate their capacity
in the implementation of flexible learning from 25 on-site to 100%. But I emphasize that in the advisory that while they are allowed based on the capacity of the higher education institution to offer 100%, they should evaluate in such a way that the outcome, the learning outcome that they want to attain should not be sacrificed, and this is limited until the end of school year 2025-2026. And to provide us at the Commission na pag-aralan. Pag-aralan, of course, we will not displace the students because even before the pandemic, sobrang may digital divide ng mga estudyante at nahihirapan din sila, and ang epekto nito ay baka instead na maka-save sila, baka mawawala yung learning outcome na kukunin namin. Baka yun naman ma-sacrifice. Actually, hindi natin maiaalis na yung mga ibang kaisipan ay pinangangambahan pa rin na baka maging ineffective yan, yung ganyang sistema ng online and face-to-face nahahatiin gaya nung panahon ng pandemic. Paano nyo tutugunan yan? Paano tinutugunan ng CHED yan? Yes po, we are aware of that. In fact, I emphasize in our advisory na while we are giving you the full flexibility to evaluate kung tama ngang ibigay na lahat ng 100% online. Kaya after ng 1 week implementation yung advisory, we just concluded yesterday yung online survey on the flexible learning. And there are already to date, it's a real-time survey to date as of 11:30 nung kinuha ko yung data. So may constant monitoring. Yeah, may constant na kami. And this is yung unang dineploy naming survey is from the higher education institution across HEI. Private, looks, and private. And to date, as of 11:30 SEC, meron na kaming 1,500 plus responded. At ang ganda ng resulta. So, apat yung binigay naming pagpilian nila, 2575 yung nandun sa CMO na luma, ay mga almost 600. Yeah. So, nag-improve pala. Yeah, nag-improve. So, 600 sila. Out of 1,500, yung 2575, about 600. 469. Yung 50-50 on-site, 665 ang nag-respond na ito yung ini-implement namin. Yung 25-75, yung 75 online, 25 on-site to give place for the laboratory, mga skill-based, ay 290. Ito ang gusto mong pakinggan, no? Yung out of the 1,500 na nag-responde, ng 100% online, 94 lang. So I'm really very happy na mga HEI natin, they did not take advantage na itong advisory. Talagang nag-adhere sila sa kanilang capacity. So talagang nag-improve. I'm sure because we have learned something from the shortcomings of the previous experience during the pandemic. Kasi nakita natin doon kung ano rin naman yung mga naging shortcomings noon. Yes po. Baka sasabihin ng mga estudyante, bakit administration at saka faculty lang ang pinakinggan? Ngayon, ilo-launch namin. Na pati yung students. Tatanungin namin ngayon. So we will... Para mas maganda ang feedback system yan. So, meron kaming feedback system ngayon. Ilo-launch namin mamaya. That was one of our agenda. Good. That's very good. No? So, this is the first time that the feedback system is going to be implemented. Yes po. So, today. So, lahat ng mga estudyante dapat brave sila magsagot. Baka sabihin ng HEI, 25-75 lang kami, yung pala 100%. So, this is where the commission come to their regular. So, very active pala ngayon ang commission. Ano? Opo. Kung mangyayari ito, inaasahan ba natin dito na maaring bumaba ang tuition fee dahil kasi ay limited na ang classroom instruction at may malaki ang matitipid ng school administration because of the energy and so on.
maaring yung mga administrative expenses ay mabawasan. Yes. May possibility ba ito, Dr. Agrupis? Nabababa. In fact, opposite ang pumupunta sa amin eh. So, ang request is, pwede na ba kaming magpataas? Sabi ko, I think this isn't the right time. Oo, this is not the right time. This is not the right time to Because the energy crisis is encompassing. So, let us just stabilize the system, the learning continuity plan that we have right now. Saka na natin muna pag-usapan. In fact, the Commission on Higher Education have commissioned a consultancy team para pag-aralan sa state university and colleges kung ano, to harmonize the cost per unit. So, meron na kami. Pero ito naman ay yung tungkol rin naman sa pagtataas ng tuition ay it concerns only the private institutions. Lahat na sa private institution po kasi Kasi pag sa mga state colleges and universities, they are already declared free of tuition fees. Free. Pero may mga state university pa rin na gustong magpataas at hindi pare-pareho, Sec. May 50% ay 50 pesos per unit, 100 pesos per unit, 150, 300 to 1,000 per unit. Siguro depende din yun sa kanilang administrative cost, ano? Yes po. Magkakaiba rin kasi. Kaya excited akong tumingin sa resulta ng commission, the research namin with a consultancy team. So meron pala kayong consultancy group na... Hindi po, nag-secure kami ng commissioned research to an expert para tingnan nila. It should be data-driven. Isa rin sa mga tugon ninyo sa epekto ng gulo sa Middle East ang paglulunsad ng online degree system para sa mga returnees na mga OFW. Ano naman ang pangyayari dyan at paano mag-apply dyan? Ay, madami na pong pangyayari. Immediately after the pronouncement that we are under the EO of the President and the issuance of the OP, MP, Memorandum Circular po, MC, no? Agad-agad na namin binalikan yung ETIAP. Ito na yung... yung ETIAP. Yeah. So, this is in relation or connected with the ETIAP? Yes po. In fact, it is. This is a new program, signed by no less than our President. Yes, President Ferdinand R. Marcos Jr. Yes po. Dito talaga ito na-implement, itong programa nito. Napakaganda niyan, yung In ETIAP. fact, yes po, napakaganda kasi this... Pwede nyo mabanggit kung ano yung ETIAP? First, I would like to define the ETIAP. It is the Expanded Tertiary Education Accreditation Program. Yes. Ito po yun. At ang sinaynan ito ng ating Presidente sa kanyang pagmamahal sa mga taong walang pinagpatuloy sa pag-aral. Now, this is open to senior high school graduate, TechVoc graduate, undergraduate. So, ito po ay depende sa kanilang pinagtatrabuhan immediately after their graduation sa high school, TechVoc, or saan sila man nagtrabaho. At yung kanilang work experience may be accredited also in the curriculum. Di ba? Ganun Yes yun, po, ganun ang... Or accomplished units in the curriculum. Yes po. Ito po yung laman ng IRR na si Apo Presidente ang nagbigay sa akin after my oath-taking. Sabi niya, ito ang una mong gagawin. Hanapin mo mga Pilipinong undergraduate here and abroad. So talagang umiikot na kami. Kaya yung ito na... Ay, maganda yan. Umiikot na Alam po niyo ba, kami. Doktora, ako'y na-invite sa isang graduation nitong May. Graduation ng isang mga senior students na nagkaroon ng degree. Ino-offer ito ng John Paul College sa Oriental Mindoro, sa Roas Oriental Mindoro. At marami silang ipapagraduate ngayong May. Siguro mga 300 na mga senior citizen students yon na... Senior citizen? Mga senior citizen na gusto magkaroon ng degree, gusto nilang humabol. So nagkaroon ng ganyang programa ang itong John Paul College na ang president nito ay si former Congressman Manny Andaya at ang kanilang president ng school ay si Dr. Rizalina Andaya.
At ang kanilang dean ay si Dr. Wu. Oo. That's interesting. I'm sure may report na ito doon sa inyong opisina. So far, hindi pa nakarating sa akin, pero we are very interested to know. This is my first time. This is my we will first tell them time. that. Kasi mga senior citizens sila. So Talaga po? nagbuo sila ng programa na yung mga senior citizen naman ang makakapag-enroll. Oh, that's good. So, magandang balita po yan, Sek. Hindi namin naisip na may platform parang school na nag-o-offer exclusively for senior citizens. At they did this for free, ha? Talaga. Parang advocacy ng school yun. Yan. This is a private institution, so sabi nila siguro, they want it as a corporate social responsibility and advocacy. Kaya nila ginawa yun. Yeah, ang balikan ko yung tanong nyo kanina na paano umandar ang ITIAP yung ITIAP, kung crisis natin ngayon. Immediately after yung declaration ng crisis sa Middle East at saka nung nag-umpisa ng mag-work ang Department of Migrant Workers, we have existing partnership with DMW. With the DMW. So, we are now in contact. So, we immediately came, nag-meeting na kami. So, you provide us on time yung mga listahan. So, paano they are emotionally disturbed and everything. Sa CHED, gumawa kami ng online platform na hindi namin ginagawa. Online platform where our repatriated OFW can enlist. And then kami na ang maghahanap ng appropriate school. Kasi hindi lahat ng eskwelahan po ay pwedeng mag-offer ng ITIAP. Yun nga. May mga accredited na may 100 plus na. So, kami na ang tutulong sa kanila. So, na mag-assign kung anong school. Mag-assign kung anong school. So, nai-launch namin sa St. Benilde last week. St. Benilde sa TAF o sa Antipolo? Sa TAF po. And then, the other day, kasama namin si PBBM. Napakaganda niyan. Napakaganda niyan sapagkat mai-encourage talaga natin ang ating mga kababayan na yung mga nais magkaroon ng higher education ay makamit nila. Actually kasi Dr. Agrupis, yun kasing ang education kasi is one of the pillars of poverty alleviation. Kasi kung wala kang skill, wala kang knowledge, wala kang education, medyo mahihirapan kang umangat sa buhay. Kasi kung wala kang skills, walang appropriate educational attainment, medyo mahirap. Kaya napakaganda niya dahil kasama talaga yan sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos na iangat talaga ng gusto ang kabuhayan ng mga Pilipino. Tama po kayo. In fact, this is the parang day o year of the education sector ngayon kasi true to his promise. At napakaganda naman dahil timing dahil kayo yung bagong CHED. Ganun po ba? Napakaganda ng kumbaga sa parang nabibigyan ngayon ng talagang mga creativity yung implementation ng mga programa. Ganyan po ang sinasabi ng marami. Pero mabalik tayo doon. So, magkasama kayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Doon Yes po, doon sa Leyte. Kasi sa Leyte. This is now the second leg of the reintegration program spearheaded by the Department of Migrant Worker. Nandun ang OWA, nandun ang DOLE, nandun ang TESDA, DepEd, yung main partner nila. So, kami naman, dinala na namin yung system, meron na kaming booth, at ikinarga na rin namin sa eGov. Nandun na rin yung sa eGov. Si mismong si Presidente, ang kasama naming nag-explore yung system na yon at kausap ni Presidente ang mga estudyante. Hindi po, yung overseas contract worker na umuwi. Talagang tiningnan niya kung paano sila mag-apply, magpa-enlist po. So, he was there. Ay, isang napakagandang ebidensya na si Pangulong Bongbong Marcos ay napakaganda ng kalusugan dahil kung nakabiyahe pa siya ng Leyte. At previous few days before that, ay kami naman ang magkasama doon sa 84th Kagitingan
araw ng kagitingan doon sa Mount Samat sa Bataan. So nagpapatunay lamang yon na si Presidente ay malusog na malusog. Nung nandun kami sa 84th araw ng kagitingan. Talaga po. Oo, Yeah. akalaan yung inakyat pa niya yung hagdanan. Yeah. Napakataas po nun. Yeah. Halos 3 palapag yun. At dire-diretso yung lakad niya, hindi siya hiningal. At talagang makikita mo na malusog siya. Yung inalala. Kasi ng konti namin, he is my 6 or 7 years senior. Pero mas mabilis siyang maglakad. Mabilis siyang maglakad. Kasi nag-gym yan, at least 2 times a week at least. Oo, at saka nag-swimming. Oo. Yeah. Kaya maganda yung maganda yung mga exercise regimen niya. Kaya nga po, Sek, lumabas na sa news, ang dami pang nagko-comment. Pumunta ako doon, wala naman siya. Hindi naman niya hinintay, yung mga tao para magpakita. He was not there to show up. He was there to show support. His support sa mga... To check the program. Yeah, to check the program and to show na talagang sinusuportahan niya mga kababayan natin na expatriate from Middle East. Oo nga. Isa sa pinalalawak ng CHED ang mga scholarship at financial assistance programs sa mga agriculture, fisheries at science courses. Ano-ano ba yung mga yan at paano yan ma-avail? Yes po, sa ilalim po ng ating presidente talaga naman existing na noon, Sek, pero ngayon lalong pinalawak. Oo. Sobrang ang dami ngayon. Now, the regular scholarship or subsidy program ng CHED is yung tertiary education subsidy. To date, ng 4-piece na galing ang data from DSWD, we have available slots of 397,000 across. 397,000. That is on top of the tulong-dunong program natin. Oo. Na halos kalahati din ang kailangan nating hanapin yung mga bata. And the guidelines are already in place. Now, on top of that, Sec, meron kaming partnership with the Department of Agriculture. Yung sinasabi nilang Agriculture Competitiveness Enhancement Fund, the grants in aid. Anak ng mga magsasaka, Oo, yan. mga Importante mangingisda, yan. Oo. mga mambubukid, Oo. nandun po sila. Napalawak din po yon. Oo, napakaganda niyan. Sapagkat Opo. naging problema dati yan na yung mga magsasaka ay paunti na ng paunti sapagkat yung kanilang mga anak ay hindi na nai-involve Yes sa hanap buhay na yan at Yes sa po. profesyon na yan. Yes po. Kaya maganda yan na ini-encourage na natin yung mga farmers na yung pass on the knowledge and technology. Yes po. Oo. Yeah, katuwang din namin dito yung Land Bank. We just signed a memorandum of agreement. Yung Land Bank, on top of this DA scholarship na binibigay ng DA, nagbigay na rin, nag-expand na rin ang Land Bank sa mga anak ng mga magsasaka. Maganda yan. Yeah. Ay, nabanggit nyo yung Land Bank. Nung nag-launch sila 2 years ago ng Agrisenso, ito ay isang uri ng loan na binibigay nila sa mga small farmers and fishermen na walang collateral at ang with a very simplified application process. Kung dati ay 50 pahina ang ina-applyan mo, ang ginawa nila dito sa Agrisenso ay 2 pahina lamang. At mabilis yung approval. At ang laki ng budget na nilagay nila sa umpisa, 11 billion agad. Ito yung nalalaman ko sapagkat ako ay naimbitan nila na bilang guest speaker doon sa programa nung nilaunch yan. Napakaganda ng programa ng Land Bank na yan. At saka, That will complement what the CHED has been doing also. Yes po. In fact, nag-sign na kami ng MOA. With Land Bank. Yan, kasi ang problema
problema noon is graduate na yung bata, hindi pa dumating yung allowance. So, data-driven po tayo. So, bakit? Sa dami ba naman? Almost 2.5 million scholars itong tertiary. So, sinabi ko sa Land Bank, tulungan nyo kami. Gawin nating online at saka ATM. So, soon, ang sigurong atendahan ng ating presidente na malakas ay yung pag-distribute ng ATM. Para online na at saka mabilis na po. Napakaganda niyan. Yeah, meron din po kaming scholarship given by the Philippine Coconut Authority. Lumawak din po yun. Yeah. Ay, napakalaki ng pondo ng Philippine Coconut Authority. Po. Yung interest pa lang ng kanilang pondo ay pwedeng-pwede na nilang gamitin sa scholarship funds. Statistiko, yung mga gustong mag-aral ng being statistics, mga ekonomista na kailangan ng statistics, meron din kaming scholarship. Meron din kayo mga medical students return service program. Yes po. Yeah, in fact, lalong napalawak ngayon. Pwede nyo ba maipaliwanag ito para lalong maunawaan ng ating mga kababayan? Yes po, itong medical scholarship return service program, ito po ay in support of the doktor para sa bayan. Kasi ang gusto ng administration is lahat ng baryo meron. Kasi nagkukulang tayo. When you get the Zero doctorless ang tawag nila dyan. In fact, magkasama kami ni Secretary Ted Herbosa ng DOH noong after the Bataan kaaraw ng Kagitingan at meron kaming inauguration ng PET scan doon sa Bataan General Hospital. Imagine nyo doon, doktora, ang PET scan doon ay libre. Ay, talaga? Oo, napakamahal niyan. Yan yung mga merong mga cancer na karamdaman, ay yan ang talagang ginagawa, yung PET scan. Napakamahal niyan. Dito sa Metro Manila ay ang mahal-mahal niyan, mga nasa 80,000, 60 to 80,000 yan per scan. Doon sa kanila libre. At yun ay prinobide din ni Pangulong Bongbong Marcos yung pagbili ng PET scan na yun. Yes po, I want to highlight that, yung MSRS na yan. Nag-umpisa itong programa na ito noong 2021. And let's talk of numbers. From the 2021 to 2025, about 3,700 ang beneficiaries. Pero ngayon, for 2026-2027, grabe po ang dami. 1,700 ang slot. Kaya pala yung first batch ng doctors to barrios ay 290 agad. Yes po. Yun yung highest na deployment ng mga doctors. Yes po, madami na ngayon. At sabi sa akin kwento sa akin ni Secretary Herbosa ay meron pa raw susunod na mga 200. Itong mga susunod na buwan. Yes, so far, yes, marami hindi pa. ko alam na yun pala ay programa ng CHED. Kami po yung nagpapatupad at with the strict guidelines naman. Kasi kailangan namin na mag-invest ang gobyerno, there should be the right return of investment. Yes, to date, ang magandang balita po, Sec, in order to emphasize the quality of students na nag-a-avail nitong MSRS ay until this time, mga around 50 na ang top-notchers, top-notchers na MSRS. Sa medical licensure exam. Marami very good. Congratulations. Top 10 sila. Hindi, nakakatuwa yan dahil kasi para sa bayan yan eh. And very clearly, this is an accomplishment of the Marcos administration. Yes. Dahil dito talaga ito nangyari. Talagang binibigyan po niya talaga ang halaga ng edukasyon. Napakahusay ng ating Pangulo, no? At ano-ano pa ang ibang programa o planong isulo ng Commission on Higher Education para sa taong ito? Yung mga hindi ko naitanong. Yeah, madami po. Ang unang-una, I'll take this opportunity na talagang i-advocate ko na ito yung unang new scholarship under my term. Sabi niya, bakit madami pang binibigay na lahat ng estudyante? Bakit madami pa ang kumakalas sa kolehiyo? Bakit maraming drop out? At marami pa. So, bakit sinabi ng EDCO maraming kurso na hindi na-fill inan? Okay, let's develop a specialized scholarship program. So, meron tayong Bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. May 20,000 slot.
Yun. Bagong Pilipinas. Merit Scholarship Program. Yeah. Oo. Pero very now this is now open to even the middle class, Oo. low middle class na kasi as long as the student graduate from 1%, top 1% of high school, na-accept sila sa kolehiyo, mag-enroll sila sa identified 10 priority programs ng EDCOM. Oo. Kahit private or government, pwede silang mag-enroll. Pwede sila mag-avail ng scholarship? Yes po, subsidized sila. And we did a very... Even in private schools? Yeah, Ateneo, LaSalle, National University. Napakaganda yan si naman Apo programa President. niyan. Yes po. Oo. Sabi niya kasi... Dapat malaman niya talaga ng ating mga kababayan. Umiikot First na po time kami. ito, ha? Yes po. First time. Umiikot na po kami talaga para po malaman na if you are, kahit anak ka, anak ka ng maralita, gusto mong maging doktor, gusto mong maging data analyst, basta mag-aral ka lang. mag-aral ka lang, na-accept ka, go and study na Ateneo. Yeah. Go and Grabe, study no? UP Diliman. Grabe, pati medical, pati medicine course. And of course, pati na rin ibang allied medical Yes course po, dyan, like kasama yan. medtech and PT. Yeah. Nursing. Yes po. And napakaganda. then, we make sure na inclusive po talaga. Tapos sabi niya po, President BBM, sabi niya, make sure yung 20,000 slot, may big slice ng agriculture and fisheries. Napakaganda. Napakaganda ng ating naging usapan ngayon at napakarami nating natutunan tungkol sa CHED. At meron ba kayong iba pang mensahe na gustong ibigay sa ating mga kababayan? At yung mga bagay na hindi ko na itanong o hindi natin napag-usapan kanina, Yes po. ito yung pagkakataon nyo. Yes po, ito na yung I'll take this opportunity, Sec, na sa ilalim po ng PBBM na Apo President Ferdinand R. Marcos Jr. na very healthy siya until now, ay ang CHED ay tuloy-tuloy na ipatupad ang kanyang adhikain and dream that ang edukasyon ang magiging pundasyon ng matatag na bagong Pilipinas. At inaasahan po ng karamihan na ang CHED ay ipapatupad ng maayos, anchored with integrity and values ang aming malasakit at kahusayan sa pagpapatupad ng lahat ng priority program ng ating Pangulo. Well, maraming salamat at talaga namang napakaganda ng ating talakayan ngayong gabi na ito at nakakatiyak ako na marami ang mga nakinig ng ating programa na natutunan at naintindihan, naunawaan at talagang na-appreciate yung ginagawa ng ating Pangulo ngayon, Pangulong Bongbong Marcos, sa pagpapatupad ng mga adhikain niya sa edukasyon. Maraming salamat muli, Salamat po. Yeah. Chairman Ulitin natin to. Agrupis at uulitin natin to at palalaman uli natin kung ano pa ang mga developments sa CHED at sa ating mga education sector. Maraming salamat. Thank you so much. Samantala, mula sa usapang yan ay magtungo naman tayo sa isang kanya. Tutok lang, magbabalik pa ang Larry Gadon Live! Food crawl. Narinig yung tunog, ma'am? Maganon? Tara na sa Another Chibugan. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario. Wow, ang dami kong pinagat Hindi na ako natapos. It's fun! Ngayong linggo, alas 10:30 na umaga. Wow, sumipa. Wow, ang tapang. Dito lang sa PTV. Mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World. Samahan ninyo kami sa susunod na isang oras dito sa inyong alternatibong newscast sa hapon. Hindi mapagkakaila at kahit sino tanungin mo sa sports industry ang contribution ng PTV sa sports sa Pilipinas. 20 years of the original home of sports. PTV Sports.
Ito pa rin ang Gadon Live. Halina't samahan niyo ako ngayon sa isang kantahan. Kasama pa rin ang aking pianista na si Maestro Alan Lagasca. Music, Maestro. I thought there's only me, crazy in a way that no one else could be. I would have given everything I own if someone would have said, "You're not alone." The time I thought that I was wrong, wanting to be me, but needed to belong. If I have just believed in all I had, if someone would have said, "You're not so bad," sign to think I had it all the time. Somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, 'cause somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. It's just another way to say I always love you so. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs of love in special things. I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. Even now, when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why this is still so hard without you. Even now that I have come shining through, I swear I think of you and how I wish you knew. Somehow, even now. Muli, maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa ating programa Linggo-Linggo. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na Biyernes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito lang sa PTV. Samahan niyo uli ako para talakayin ang mga may init na usapin sa ating lipunan. Aalamin din natin ang iba pang programa ng pamahalaan para sa Pilipino sa Bagong Pilipinas. Hatid pa rin sa inyo ng inyong papasek or ito ang Gadon Live.
it's still so hard.